Ngayong umaga po, I'm going to discuss with you a lesson, mga kapatid, titestimony sana si Nagamon? Renally, tignan ko kung pwede ko pa siyang pagtestimonyoin after ng preaching ko, ha? Very encouraging yung kanyang testimony. Because Renally is a wife, a public school teacher, and mother, and multiple ministries po siya sa church. Choir ka, di ba? Care group leader ka pa. Cleaning pa. Biruin mo yan, kapatid. Matindi. Kaya, ang ituturo ko sa inyo ngayon is 5 essential principles to be a productive Christian. Okay? 5 essential principles for a productive Christian life. Alam po ninyo, hindi nagpapahiwatig na pag busy ka sa buhay, productive ka. Let me say that again. Busyness does not always equal or equate productivity. The word productivity comes from the word produce. It means good result. Naunawaan nyo? And listen to me, may mga dapat na resulta na ma-produce natin na gusto ng Diyos na dapat i-produce mo. Maliban po doon sa nakakapag-produce kayo ng income. Isa po yan. Pero hindi lang po yan. Ang gusto ng Diyos na ma-produce ng buhay natin. Are you following? If God wants you to be productive, it's not only in the aspect that you are producing income. And it seems to many people, this is all about life. That's why you upgrade, you level up, you make things efficient. For what reason? To produce more income. Start ka pa ng negosyo to produce more income. More income. Who among of you would like to have more income? Madali lang po yan sa Diyos. Sabi ng Bible, God giveth thee the power to get wealth. Ang sabi po ng Psalms 133, for God commandeth the blessing. Kahit hindi mo pinapansin, Diyos pong magbubukas para sa'yo. Ganyan kabuti ang Diyos. Kung gusto kanya talagang i-prosper, madali lang po niyang gawin sa buhay mo yan. However, let me point this thing out, that to be a productive person, don't just look at it, na pag busy ka, equals being productive. Kaya nga po inilagay ko doon, Christian life. Kung income lang ang pinoproduce mo, pati naman non-Christian nagpo-produce ng income eh. Mas matindi pa silang magnegosyo. Pati nga linggo. Tingnan nyo, ang marami ngayon nasa tindahan, nagbebenta, linggo. Tama? Yung iba nasa bukid. Yung iba nasa dagat. Linggo. Walang linggo-linggo sa Panginoon. Walang church-church. Walang worship-worship. Kasi ang mahalaga sa kanila, income. The only productivity they see in their life is when they produce income. Pero pinag-uusapan po natin dito, Christian life. Christian ka ba? May mga bagay sa Christian life mo na gusto ng Diyos na i-produce mo ngayong taon na to. Naunawaan niyo po, productive Christian life. Hindi ko sinabing productive career life, productive work life, productive business life. Are you with me? Kasama na dito yan. Pero ang dapat bottom line Christian, kasi po, let me point this thing out, ang pinakamahalaga sa buhay mo is not what you receive, but your relationship with the Lord. And that relationship with the Lord must be the central focus of your life. Naunawaan niyo mga kapatid? Okay, so let's move forward. Productive Christian life, bakit essential? Kasi hindi ka pwedeng maging productive Christian pag wala ito. Essential. Bakit po principle? Because it's a law. Meaning to say, if you want a result, learn the principle that produces result. Gusto mo ng resulta. At kahit sabihin mo, Panginoon, alam mo ang puso ko, alam mo ang desire ko, alam mo ang puso ko, Lord, mahal kita, Lord. Ayaw mo naman gawin yung principle. So hindi mo mapuproduce sa buhay mo ngayon yun.
Naunawaan niyo mga kapatid? At bakit principle? Ang kagandahan po sa principle na ito, transferable concept. You can teach this to your children. You can show to them and teach them the principles that will make a productive Christian. Naunawaan niyo po? So these are 5. Today, I will discuss only one. Kasi I realized, diniscuss ko ito nung Monday sa Hawaii, nakita ko mga kapatid, sobrang yaman. Minsan, pagka kumain ka sa buffet, sa dami ng pagkain, nabusog ka pero hindi ka satisfied. Kasi hindi mo alam alin doon na masarap. Kaya maganda, isa-isang putahe lang tayo. Ngayon, lechon baka. Sa susunod, lechon manok. Sa susunod, lechon baboy. Sa susunod, ano pa? Lechon kambing. Okay ba yun sa inyo? Puro lechon. Ang unang lechon ngayon, tuturo ko sa inyo, how to be a productive, meaning how to be a Christian that produces the result that God expects from you. Again, it's not what you want to produce. It's not what you want. Tabi mo sa katabi mo, it's not what you want to produce. It's what God wants you to produce. Diyan po, yan ang pinaka-focal point ng preaching na to. Ulitin ko, hindi po yung gusto mong i-produce, kundi yung gusto ng Diyos na dapat mong i-produce. So if you would like to produce what God wants you to produce in your life, my lesson 1 to you is very important. Learn this number 1. Learn to be busy but balanced. Learn to be busy but balanced. Everybody say that together. Go. Learn to be what? Alam niyo ang laging katwiran ng tao sa akin, busy ako. Ang tutunan mo, hindi maging busy. Ang tutunan mo, maging balanse. Hindi ka magiging productive kung pinagagawa mong pagdadahilan ang pagiging busy. Being busy is good, but when you make it an excuse, it becomes bad. Let me say it again. Being busy is good, but when you make that an excuse, it becomes bad. The principle that you need to learn is learn to be balanced. Okay? So let me ask you, are you busy? Definitely. Are you balanced? Diyan pa lang mga kapatid, at least sa usapang awareness, marirealize mo, teka, mali pala yung pangangatwiran kong busy ako. Dapat pala, balance ang gagawin ko sa buhay ko. Okay. Tatalakayin natin ang pagiging balanse ngayong umaga. So, I'd like for you to think this for a while, na ang talagang problema natin kung bakit marami tayong nanineglect. Everybody say neglect. Ano po ang Tagalog ng neglect? Ayon. Sino po sa inyo, dahil busy kayo, may mga nakakaligtaan tayo? Honestly. Ngayon, gusto mo bang tuloy-tuloy pa rin ang ganyang katwiran mo? Na busy kasi ako eh. Kaya mo nakakaligtaan? Yung kinakaligtaan mo, sa tingin mo ba, okay lang bang nakakaligtaan mo yon? Halimbawa kung nakakaligtaan mo, anak mo, okay lang ba yon? Nakakaligtaan mo yung pamilya mo. Wala ka ng time, quote unquote. And I believe it's a myth na sinabi wala kang time. Wala kang time pa change oil yung sasakyan mo. Hindi pwede yon. Huwag mo nang gagamitin yan pag hindi mo pa napapa-change oil. Kaya hindi pwedeng sabihin yung busy. Baka ang kailangan mo, learn to be balanced. And from this day on, I hope this lesson brings an awareness to you that the next time you mention the word busy, in the aspect na may nakakaligtaan, pag binibring out kasi yung aspect na nakaligtaan mo to, ang sagot mo kaagad, alam mo, sobrang busy kasi ako eh. Pwede bang umupo ka at tutunan mo ngayon paano maging balanse?
Because our main problem is not being busy. Our main problem is lack of balance. And if you don't admit that today, you can never improve in your Christian life and you cannot be productive. Hindi mo mapuproduce yung gusto ng Diyos kasi nga pinababayaan mo yung mga sinasabi niya sa iyo, pero hindi mo naman inaayos, hindi mo inaasikaso, hindi mo hinaharap, hindi mo inaatupag, sapagkat ang lagi mong katwiran, busy ako. Pwede bang pag-aralan natin paano maging balanse ngayon? Alam nyo, ang balance is not only biblical, it's very practical. Sa katawan mo, pag hindi balanse ang mga nutrients sa katawan mo, magsasuffer yan. Kaya nga ang pagkain, hindi sapat ang nabusog. Pumasok ba yung dapat na nutrients sa'yo? Kung puro carbohydrates lang, wala Kaya pag sinasabing, anong ulam nyo? Eto, malunggay lang. Uy, wag mong ilalang lang ang malunggay. Mayaman sa protina, mayaman sa vitamina, at masustansya. Nagbibigay ng balanse na kasapulan ng katawan. Kaya I'd rather have the malunggay na nagbibigay ng balanseng nutrition sa katawan kaysa nabusog ng isang kapiranggot na longganisa at isang bandehadong kanin na may bagoong at mantika, kaya palang sarap ng kain. At alam nyo, ganun tayo. Nagkanin tayo ng gusto in a way sa mga schedules natin. Pero hindi natin tinignan yung punto na dapat, balanse dapat ang approach natin sa time. Hindi yung basta kung ano, kung busy ka, okay ka. Hindi po yon. So again, learn to be busy. And not just busy, but balanced. Now, nag-i-introduction pa lang ako para ma-appreciate nyo yung point ng ating lesson na learn to be balanced and not just busy. When busyness replaces balance, pag pinairal mo ang pagiging busy lang na hindi mo tinignan ang pagiging balansyado o balanse sa buhay mo, devotion becomes neglected. Mapapabayaan mo ang usually sa taong busy, ang napapabayaan niya, relasyon niya sa Panginoon. So you are busy, but you're not balanced. Usually, ang napapabayaan ng taong busy, yung relasyon niya sa Panginoon. Kaya nga, nakaka-bless. I hope nakikita nyo sa bandang ganito na yung ang pastor, yung ipupus kayo na mag-daily devotion every day. Isa po yan sa pagtuturo ng pagiging balanse sa buhay. Kasi po, ang sarap at tama lang na sa paggising mo sa umaga, unahin mo talaga ang Diyos. Unahin mong mag-Bible reading, kunin mo yung daily bread, at ang mas malalim pa dyan, nagjo-journal ka. Sinusulat mo yung realization mo in a form of prayer. Tinutulungan ko kayo maging balanse. Hindi, kasi busy ka na Ang kailangan mo lang maging balanse. So when busyness replaces balance, devotion becomes neglected. Ano pa? Family relationship suffers. Sinasabi mong kasama mong anak mo, natutulog kayo gabi-gabi, lumalabas pa kayo, you may have quantity of time but you're not doing quality time. You're busy but not balanced. Ang maganda, tatay, yung may time tayo na kausapin ang anak isa-isa. Inaalam ang problema, dinadiagnose, tinutroubleshoot gamit ang principles ng salita ng Diyos para itama ang mali na sitwasyon ng ating mga anak. Amen po ba? O halimbawa niyan, yung pagpunta natin mga kapatid sa church,
malaking bagay sa family devotion. So anyway, we'll get to that later on. Oh, ano pa? Ministry becomes a burden. Dapat hindi burden sa iyong ministry. Hindi ka nakasimangot mag-usher. Kikita nyo man ang mga ushers natin. Kumusta kayong mga ushers? Kunin mo nga yung, Lester, yung ating game plan. Nag-isip-isip pa kami ng paraan para paano kaya tulungan ng mga ushers na maging effective at efficient pa. Isip ako, mga kapatid, and praise God for this. Praise God for this idea. Tignan nyo ha. Oh. Kunin mo pa yung mga dice. Oh. Tignan nyo naman tong ginagawa ko sa mga ushers natin, no? Kasi hindi naman nila gawi sa buhay. Kaya iti-train talaga, patience ang kailangan hanggang makatch nila. Oh, kita nyo, oh. Ayan. Oh. Ito yung stage. Office of the Pastor, ito yung stage. Oh. Diba? Para kami naglalaro ng basketball, oh. Oh. Diba? Sabi ko, Brother Roy, nandito ka. Tito Dino, nandito ka. Pag may pumasok na bisita, dito ka. Ganyan ang gagawin mo. Huwag mo siyang sasamahan para kami naglalaro ng basketball. Tapos sabi ko kanina, today, let's execute the plan. Well executed. Well executed. Oh. Di ba? Ngayon, ang pinag-uusapan natin dito, napunta ako dyan. Ito. Ang pinag-uusapan natin kanina, ministry. Kung may tungkulin ka, hindi mo dapat ginagawang mapabigat ang ministry sa'yo. Dahil busy ka. Lalo po sa mga may tungkulin. Sa mga may ministry, huwag niyo pong gawing pabigat ang ministry. Balansehin mo kasi ang buhay mo. If something is going wrong in your life, like your body, something is going wrong, simple lang ang diagnosis dyan. Something is not balanced. Tama ba ako? Nanghihina ka? May kulang sa'yo na nutrena, mga kapatid. Hindi balanse. Basta any problem in your body is always a problem of imbalance. Are you with me? In your life, you're a family man, you're a working man, you're a tatay, nanay, asawa, estudyante, nagtatrabaho, tapos may ministry ka. Kung nagiging burden na sa'yo ang ministry, something is not balanced in your life. Yung hindi ka na makangiting kumanta sa choir, hindi ka makangiting tumugtog, something is not balanced in your life. At hindi ang kasalanan ni Poncio Pilato. Hindi kasalanan ni pastor. Ikaw yan, Brad. Ikaw yan, sister. Learn to be balanced. Amen ba, mga kapatid? Alright, tuloy tayo. When busyness replaces balance, burnout slowly sets in. Pag ang gulong hindi balance, madali siyang magrunot. Ano ba yung magrunot sa Tagalog? Mapudpud. At hindi maganda ang pagkapudpud. If you are suffering emotionally or mentally, by all means, I would like for you to realize every reason is valid for you to be suffering emotionally. But, do you just want to remain that way? If there is a way that balance spiritually can solve your problem. Di ho ba? Pwede naman pala kung may paraan from the Word of God to renew your strength. O, ganun po yan. Nabe-burn out na tayo. Kasi hindi tayo. Kaya nga, nung Friday night, by the grace of God, I know I still get tired physically. I still get tired mentally. I still get tired emotionally. But this principle of balance became part of my mindset and system of life. Sipin niyo po, sabi ko sa kanila, I have 3, example lang po ito ha. I mean, this is not about you, I know, but I hope you can relate to this, okay? Kasi sabi niyo, check mag-attend prayer meeting, nabambanugak. Pwede yan, kapatid. Pwede yan. Balansehin mo lang. May dapat kang balansehin sa buhay mo. Kaya yan. Okay. For example, I have 3 avenues of ministry
this year. Ang unang avenue po ng aking ministry ay siyempre church planting. Oh. Kaya if you look at my pastor's calendar, yung pinakita ko sa inyong calendar, church calendar lang po yon. Pag pinakita ko sa inyo yung pastor's ministry calendar, naku, katawa na dirabi digiti staff ko, 5 pages. Nakalagay na pagdating, halimbawa, ang Friend Sunday natin ay February 15. February 1, distribute invitations. Nakalagay na yun. It's all there. I have to, because that's one important ingredient in the principle of balance. Anticipating activities and preparing ahead of time. Pag wala kang ganyan, dumating ang sitwasyon, you begin to blame others, blame yourself, ganito, ganyan. Hindi kapatid, hindi mo lang inayos yung oras mo. Masakit isipin, pero wag kayong masasaktan. One of the things you need to learn to be corrected. Learn to be rebuked. Learn to accept correction in your life without being offended. Na pag kinorek ka, hindi ka mapupundihan. At kalkalat-kat, di ibagbagakon. Amen? Pero sana naiintindihan yung takbo ng ating pinag-usapan. Gusto ko lang kasing i-mention lang yan kasi alam niyo, I could preach this, pero pag may mga medyo hindi magandang part ng isip natin, hindi rin pumapasok na maayos eh. Halimbawa, pangit yung attitude mo. Anong silbi ng message na to sa'yo? Kinokorek ka, nire-review ko, tatamaan ka rito. Kung pangit yung attitude mo, hindi ka mabibless dito. Kaya kahit pa paano, hilutin natin yung attitude na yan. Halimbawa, this week, attitude. Wala dito yan, ha? Attitude. Mindful ako, ha? Attitude. Okay. May pastor, bisita ko. Kwentuhan kami. Sabi sa akin, Pastor, alam mo, problema kong isang preacher ko. Bakit, Pastor? Anong problema mo sa kanya? Pag kinokorek ko siya, hindi na ako iniimik. Ako, Pastor, hindi ka nag-iisa. May mga ganyang membro din ako. Na pag tinamaan sa preaching ko, lumala yung loob. Agpasuli. May mga ganyan. Walang pastor na hindi nakakaranas ng ganyang pastor. Oh, bakit pastor? Pag kinorek ko kasi, minsan kinorek ko siya, hindi na ako iniimik. Wala na. Lumayo yung loob sa akin. Sabi ko sa kanya, Pastor, wala ka na magagawa sa taong yan. Kahit anong gawin mo dyan, hindi mo na matuturuan yan. Because his problem is attitude problem. Mayabang. Pag kayo po'y na-offend pag kinokorek, tapos feeling nyo, parang, ano kayo? Hindi po. Yabang yan. Naunawaan nyo? So I hope, ba't pa tayo punta dyan sa attitude na yan? Kasi nga, itong lesson na to, gusto ko pong magandang pasok sa inyo, pero pag hindi maganda ang attitude at environment ng puso natin, hindi po siya magpo-productive sa inyo. Amen po? Okay. So I hope your attitude is well today, ha? All right. Balik tayo dito sa balance. Balancein natin. Now, let me now teach you directly. Pumunta muna tayo mga kapatid. Kasi nandito yung mga verses na papasok na tayo sa lesson. Intro pa lang yon? Opo, intro pa lang yon. Papasok na tayo rito ngayon. How to maintain balance. Tignan natin sa Biblia, how to maintain balance. Paano balansehin ang ating buhay? How to maintain balance. Katulad niyan, uminom po ako ng lemon. Kailangan ng katawan to. Kaya salamat sa mga nagbibigay ng lemon. Kasi po ang prinsipyo ko, bago lamon, lemon. Nagpa-check up na rin ako ng heart. Kaya ngayong Huwebes, magpapa-stress test po ako. Gustong malaman yung condition ng puso ko kung sa grabing schedule ko na-mention ko na sa inyo. First Avenue, church planting. Second Avenue ng ministry ko, itong buong HBBC. Pangatlo, I will be ministering to pastors and churches this year. Tatlo yan. Kung hindi ko pag-aaralan ang balance, may makakaligtaan ako dyan. Ito pinag-aaralan ko na yung balance, may nakakaligtaan pa ako.
E di lalo na pag hindi ko pinag-aralan ang balance. Are you following? Okay. Now, how to maintain balance? There are 3 biblical principles to learn how to maintain balance. Dumako tayo dito sa Ephesians 5:16. Tignan natin sa verse na to ang ipinapakita ng Diyos sa atin. Ephesians chapter 5 verse 16. Go. Redeeming the time because the days, bilang Christians, to produce what God wants us to produce, let us first pay attention to time. Before you pay attention to your works, mga gawain, you first pay attention to time. Kasi ang daming pwede mong gawin, pero limitado ang oras mo. Kaya hindi po pwede na lahat yan tatanggapin mo. Pag naunawaan mo yung principle of limited time. Tignan nyo, sabi ng Bible, teach us to number our days. Limited time. Hindi mo alam kung hanggang kailan ka na lang sa mundong ito. Sabi mo sa katabi mo, hindi mo alam kung hanggang kailan ka pa. Tama ba yung Tagalog ko, Brad? Totoo. Brad, kung 10 years ka na lang sa mundong ito. Kaya sabi ng Bible, redeeming the time. Ang una mong tignan time, not opportunities. There are many opportunities, but you cannot possibly grab them all. You have to first look at the time. There are many activities, there are many wants you have. I want this, I want this. No, no, no. Before you look into that, ang sinasabi ng Bible, tignan mo muna yung time. Kaya ang prinsipyo number 1, nasasabihin ko po sa inyo is time management. If you want to live a balanced life, the first thing you need to look into is your time management. Okay. In your time management, ang gagawin mo ngayon dito, so hindi ko na kailangang laliman pa yung naintindihan nyo na. You have to look into your time. Hindi yung once mo lang, etc. Okay. Number 1, take an inventory. What you do with your time, take an inventory. Anong oras ka natulog kagabi? Pumunta ka sa church. You are supposed to listen attentively, pero inaantok ka kung hindi ka tulog. Anong ginawa mo sa oras mo kagabi? Take inventory of your time. Alam niyo po, pag lagi nating sinasabi, busy ako, sa totoo lang ang dami mong spare time. I assure you this. Most people, when you say, I am so busy with life, if you take inventory of your time, meron at meron ka pa ring spare time. If you would like me to help you, we'll sit down together and let us see, what time do you wake up in the morning? What do you do the whole day? What do you do this hour, and this hour? Tignan mo kasi yung time mo muna. Take an inventory. Marami sa atin dito, laging parang puyat. Hello? At payat. Amen. May time kang matulog. Meron. May time kang mag-nap. 10 minutes you can. But take inventory of your time. See, if time is one of the most valuable commodities that God gave to us, don't just use time, spend time like, you have a lot of money. Since you only have 24 hours every day, you don't have more, you might as well take inventory of that 24 hours. What do you do? And see if what you do in your 24 hours is making you productive, especially as a Christian or not. That's how to live balance. Unahin mo yan. Andiyan pa ba kayo mga kapatid? Oh.
Letter B, balance begins with being honest about how your time is spent. Be honest how your time is spent. Magugulat po kayo, parang feeling mo ang dami mong ginagawa sa buhay. Sa tatatlo lang umiikot ang buhay mo, kapatid. 3-4 lang. Pero feeling mo ang dami mong ginagawa sa buhay. You see, do you realize why we feel overwhelmed? Because we don't sit down to take inventory. Tanungin kita, ilan ang problema mo ngayon? Ay, ado, pastor. Sulat mo. Up-upat. Akala mo parang 100 kasi hindi ka nagtitake inventory. Yan ang problema sa taong nag-a-assume lagi. Hello? Ano, marami pa? Marami pa! Bilangin mo nga. Ay, dadalawa na lang pala. Our problem with that thing, we are overwhelmed with problems, we are overwhelmed with busyness, we don't take inventory. Take inventory. This is one of the lifeblood of business. If you are a businessman, how do you know that you are really earning profit if you don't take inventory? No inventory, imbalance. So how do you know? Kumikita yung negosyo ko, ay marami pa, pastor. Let's see. Magkanong capital mo, magkanong expenses mo ngayon? Iraman mo di kita, expenses mo di kastoy, lahat-lahat, tignan natin. O kita mo, ito lang pala ang kita mo. Pero akala mo ang dami, kasi hindi ka nag-take inventory. If you apply the same approach with your life, kaya feeling natin laging overwhelmed. Yes? Because we don't take inventory. Subukan niyo po. Are you listening? Oh, you can be productive if you only take inventory. Letter C, track how you spend your day. In a whole day, sino ang pinaglaanan mo ng oras? Saan umikot yung buhay mo? In a day, track how you spend your day. Oh, trabaho, how about family? Did you have time to rest? On a Sunday, I wake up at least 5 a.m., my devotion, prepare, come to church, look at the schedules, look at the program, and even with that very strict monitoring, may mga problems pa rin. Lalo na kung hindi ako nag-strict monitoring. And then, start the service. 8 o'clock, hanggang 10:30 ng umaga. O, dire-diretso yan. Then go to the bishop's residence. 2-3 families come over. Lunch. I minister to them. Pastor, saan galing yung mga sinasabi nyo? Nakaset yan nung Friday, nung Webes. Inisip ko na noon. Kasi kung ngayon ko palang iisipin, mga kapatid, stressed ako. Naunawaan niyo po? Yan ang time management. Oh, see? After that, for example, di matatapos yung mentoring ko sa mga families na pupunta, mga 1:30, 2 o'clock yung service mamaya, 30 minutes. Anong gagawin ko po? 10-minute nap. 10 minutes. Doon lang ako. 10 minutes. Pagkapikit ng kanya, alright, tayo na, let's go. Let's go. Oh, punto na ulit dito. Hataw na naman ng 2:00 hanggang 4:30 ng hapon. Diba? Now, to become balanced at least once a week, may association ako sa ilang mga men natin. Kaya, mamayang gabi, basketball. At pag ako nag-basketball, katulad din sa preaching, hataw yan. Ganyan din sa basketball. Oh, kaya kayo, na puro na lang laro ang laman ng isip nyo, hindi kayo balanced.
Tama ba ako? Busy ka, pero hindi ka balanced. Hindi ko sinasabing perfect na po ako. Pinag-aaralan ko pa rin ang balance. Pinag-aaralan ko na, ginagawa ko na, marami pang nanineglect. Eh di lalo na pag hindi ko binabalanse ang lahat. When you stop making excuses and start accepting your faults and your failure, then begin to work on your balance, you'll see improvement in your life. Just swallow your pride, kapatid. Just swallow your pride. Improve yourself. Okay? Track how you spend your day. So a budget without tracking expenses, ang budget na hindi nagtatrack ng expenses, always end up deficit. Gastos ng gastos, bili ng bili, na hindi mo tinatrack ang budget mo, always end up deficit. Deficit is not earning. You're not earning if you're deficit. You're not earning. You're not moving up. What is your lacking? Simple lang. You don't want to take the responsibility of balance. Take responsibility. Naunawaan niyo mga kapatid? Okay. Pangalawa, do the right things in the right order. Wow. Do the right things in the right order. Napakaganda po ang Matthew 6:33 sapagkat tinuturo tayo as a Christian. Unahin mo to para maging productive ka. And I will give some applications there. But seek ye first the kingdom of God. All these things shall be added. So pagka ang inasikaso mo at inatupag mo ay yung all of these things, you will suffer many things in life. Una, yung relationship mo sa Panginoon kasi hindi mo na siya inuuna. Pangalawa, yung dapat na naging, kung saan ka dapat nag-end up. Kasi when you seek God first, you end up somewhere eh. You should be here sapagkat dito nag-aantay yung blessing ng Lord sa'yo. Pero because iba ang priorities mo, you are not where you should be, where God can bless you. So you are where you should not be and God cannot bless you there. You suffer a lot. That's why you have to understand the principle of priority. Don't say everything is important. Yes, I know, but you need to prioritize. Da kayo nga estudyante nga review, learn priority when you review. Depende sa nature nyo. Limbawa, unahin kong i-review yung pinakamahirap. O, di ba? Hanggang sa pinakamadali. Mag-exam ka, hindi yung mahirap, dun ka na lang. Hindi ka balanse. Kung mahirap, leave it blank. Dun ka muna sa mga pwede mong sagutin. At pag natapos mo na lahat, saka mo balikan yung mahihirap. That is management. Priority, unahin mo muna yon. So, in your life, you need to prioritize. Mali po yung sasabihin mong, wala akong time mag-devotion sa umaga, sa gabi na lang. Wrong priority po yan. Let me correct that tonight. Today. Kasi marami sa atin napansin kung nagsasubmit ng journal sa gabi. Ginagawa nyo na yung una, nilalagay nyo sa hulian. Hindi rin balance yun. Sa pagkain na lamang po. Hindi ako doktor, hindi ako dietitian. Pero pag kumain ako, hindi ko inuuna ang carbohydrates. May dapat kang unahin pag kumain ka. Eh palibhasa tayo, walang literacy pagdating sa diet. Sige, kain lang ng kain, kahit ano. Pero pati pala sa pagkain, may dapat priority. Kaya nga inuna ko na to, okay, priority to. Bago ako kumain, ito muna. Hindi ako kakain pag hindi nauna ito. Uunahin ko to bago kumain. Priority. Kaya po yung pagde-devotion, hindi na po siya priority. Although nag-devotion ka, pero hindi na siya priority kung sa gabi mo ginawa. So you're busy but not balanced. Ang pagiging balanse, kasama dyan yung unahin ang dapat unahin. Isunod ang dapat isunod.
Pag hindi mo i-take action yan, kapatid, if you don't take responsibility to take action of what's happening in your life and you just go with the flow, you'll be burned out, you'll suffer imbalance, and you will end up saying, sorry, busy ako, ang dami mong nakakaligtaan. Tama po ba? Opo. Okay. 1 Corinthians 14 verse 40. Buhay pa kayo? Let all things be done decently. And in what? Parang pagbobotones eh. Simple, di ho ba? Dapat yung last na botones, pang last. Kaya yung first buto. Devotion muna. Huwag mong ilagay yung pagde-devotion sa gabi. Kung gusto mo mag-devotion sa gabi, iba pa yun. Sabi ng Bible, meditate day and night. Kaya kung gusto mo mag-devotion ng night, gawin mo pa rin yun. Pero dapat may meditation ka sa day. So yung mga mahilig po na, Pastor, hindi ako makaano ng journal ko sa umaga, sa gabi na lang. I-correct mo yan, kapatid. Bakit? Kasi paggising ko sa umaga ganito, i-correct mo kasi yan. Take responsibility of that thing in your life. Huwag mong pinangangatwiran lagi yung hindi mo pagre-responsible sa buhay mo. Hindi ka aangat, hindi ka magiging productive pag ganyan. Amen po ba? Okay, number 3, last. Anong gawin natin para ma-maintain ang balance? Do regular evaluation. Napakaganda po itong principle of evaluation. Ayan ha. Basahin ko sa inyong Psalms 139, 23 to 24. Ang sabi ng Psalms 139, verses 23 to 24, lagay mo nga, ito yung principle of evaluation eh. Pero hindi siya time about sa kasalanan to. Search me, O God, and know my heart, and see if there be any wicked way in me. Look at that. You know how I want to call? I want to call that check up. Everybody say check up. Magpa-check up naman kayo. Katawan, ito pinag-uusapan dito spiritual ha. Sabi niya, Lord, paki-check up mo nga ako. Okay pa ba yung bitik ng puso ko, Lord? Nasa tamang heartbeat pa ba ako? Baka iba na yung passion ko, iba na yung mahal ko sa buhay, mundo na, hindi na ikaw? Baka iba na yung takbo ko, baka masyado na akong pera-pera na lang ang iniisip ko. Wala naman ng pagpupuri, puro pera. Sabi niya, search me, O God. Check upin mo nga ako, Lord. Kaya nga nagpa-check up ako doon sa doktor eh. Salamat kay engineer eh. Di ba? Pina-schedule na ako. Sabi nung doktor, Doc Lester, nasan ka na, Doc Lester? Tinanong ako, bakit po kayo nagpa-check up? Kasi usually yung nagpapa-check up, yung mga may nararamdaman, bakit pa kasi nyo aantayin may maramdaman kayo? Marami namang mga sakit na hindi mo nararamdaman ha. Pero sakit yun, na later on, pag naramdaman mo na, malala na pala. Inantay mo pa. Ganyan tayo minsan. Hindi kasi tayo nag-e-evaluate. Inantay na natin may nangyari, saka natin nag-solve ng problem. Kung pupwede naman palang na-prevent ito. Kaya sabi niya, search me, O God. Sabi ng doktor, Doc Lester, ba't huwag nagpa-check up? May nararamdaman ho ba kayo? Wala naman, Doc. Nagtaka? Nagtaka? Napapagod ba kayo? Mabilis mo kayo mapagod? Oo, Doc. Pero it's not really on the sense na parang nahirapan akong huminga. Wala lang sa kondisyon. Ganun ba? Ito, ganyan. Pero gusto ko lang malaman yung 40 years old na ako, Dok. Magpo-41 na ako eh. Kasi ang sarap kumain pa rin ng taba eh. Amen, ng nubling? Masarap pa bang mantika sa'yo ng nubling? Manteka. Mas pela kanya yun. Ay, buti naman. Di ba? Sabi niya, okay, ganito kayo, Pastor, magpa-stress test ka. Kaya mag-i-stress, jogging ako sa, titignan niya. If it is well, then maintain it. If there's something wrong, then start wellness program sa buhay. Pero hindi mo pwedeng dahilan na may sakit ka. Kasi the work is there. Kung kasalanan ko pala yung pagkakasakit ko, hindi pwedeng sisirain ko ng sisirain ito. Tsaka ko sasabihin mamaya, kaya hindi ko na magawa ang ministry. Kasalanan ko eh. Sinira ko yung temple of the Holy Spirit.
Minsan, ganun tayo kapatid. No, we don't want to take responsibility of our failures and faults. If you begin to let God check you, evaluate your life, okay? Then improvement and progress begins. So, yan po ang principle of evaluation. Let me just go here. When you evaluate, ito po ang kunin nyo. Maraming points to, pero ito na lang ang kunin nyo. Okay? When you evaluate, ito, ask these questions. Ask these questions. Alright? Am I still growing spiritually? If not, then you are busy but not balanced. Okay, next question. How is my family relationship? Kumusta ang relasyon naming mag-asawa? Hello? May time pa ba kami mag-usap tungkol sa mga plano sa mga bata, plano ng kinabukasan, plano ng future, plano sa paglilingkod sa Panginoon? Napag-uusapan pa ba namin yan? Nagkukumustahan pa ba kami? Pag wala na, you're busy but not balanced. Okay. Number 3, am I growing with my family? Kaya po, tutulungan ko kayo sa family devotion. Pero hindi nyo gagawin yan pag hindi kayo balanced. Because you will always say, I'm busy, and because I'm busy, I'm tired, I have no time, wala na akong time, pagod na ako sa gabi. Kapatid, don't neglect your children. Amen po ba? Nurture them, sabi ng Bible. Kaya kagabi, grabe nung mag-devotion kami, may open up ni Kirk, yung mga nasa puso niya, nasa isip niya, kinorek ko yun. Tinama ko yung mindset niya. And I'm so glad na nakausap ko siya. Kung hindi ko ginawa yun, na ang katwiran ko, sana maintindihan ako ng family ko. Busy ako sa ministry, busy ako dito, busy ako. I'm busy, but not? Come on. I'm busy, but not? Yun. Oh. Are you there? Apply nyo na rin yun sa inyo. Working kayo, busy, but not balanced. Number 3, am I fulfilling my ministry commitments to God? Kung may tungkulin ho kayo, nangako kayo, mas magandang hindi ka nangako, kaysa nangako ka na hindi mo rin tutuparin. Alam mong sabi namin kay Kirk, sabi namin sa kanila, huwag kayo magko-covenant, tapos hindi nyo tutuparin. Sasaktan nyo lang ang puso ng Diyos na pinangakuan ninyo. And tell that to the children. Amuit ko namin kadakwada, nag-covenant ka, sa Panginoon mo pinangako, tapos hindi ka magpupursiging i-fulfill yan, you're hurting God. You're grieving God. Sa parte mo, poor character sa'yo yan. But when it comes to your relationship to God, you're not pleasing God anymore. Kaya yung mga nag-aaral, alam ko, busy kayo, assignment and everything, right? Oh. Pero, learn to be balanced. Amen ba? Nafu-fulfill mo pa ba? Pag hindi na, you're busy, but not balanced. Kasi alangan naman na hindi ka paglalaanan ng Diyos ng para dyan dapat sa ministry mo. Pero hindi mo tinitake responsibility yan. Oh. Next, number 4. Is my service still joyful or already heavy? Mabigat na bang loob mo sa pagmi-ministry mo? You're busy, but not balance. Yung mag-Bible study kayo, mga care group leaders, mabigat na ba yung puso nyo? You're busy, but not balanced. O ano pa? How can I be more efficient with my school or work? Pag nag-evaluate po kayo, nakita nyo, no? Teka, paano ko gawing 1 oras lang yung ginagawa ko ng 2 oras? Paano kaya ma-avoid ko yung pagkakraming ko pagdating ng mga deadlines? Kasi ito, halimbawa, students, tulungan ko kayo ha. Exam bukas. Submission ng record ngayong gabi. Nag-message ka, Pastor, sorry po, hindi ako makapag-submit ng record ko kasi po, exam na namin bukas. I mean, kurang na lang nga ibagakin ka nga, apay nga kastat po may amtabiyag mo. Ba't ka kasi ganyan? Pwede ka namang nag-review 2 weeks ago.
Pero sige, i-consider kita, pero mabigat sa akin eh, na hindi ka marunong mag-manage ng time mo. Ganyang example, mga ganyang example ang nangyayari. Hello? Eh kung nag-review ka pa 2 weeks ago, balance yan eh. That's time management. Eh di sana ngayong gabi, exam mo bukas, relax ang utak mo. Hindi ka tensed. Hindi ka nervyos. Ready ka for tomorrow. At magre-record ka na hindi nanginginig. Nagtre-tremolo, pero hindi nanginginig. At na-submit mo. At nanalangin ka, Panginoon, tulungan mo ako bukas sa exam. Paggising mo bukas, okay ka. See, well, everything goes well. No stress. Low stress, low stress. Why? Balanced. Brethren, I hope I was able to help you today. This is a very practical, simple principle. But it makes a whole lot of difference in our lives. Kaya pagdating po sa ating church calendar, pag binalansin nyo ang buhay nyo, may time po kayong mag-attend sa conference. Huwag nyong kunin lahat ng leave ninyo para sa beach at pasyal. Maglaan naman kayo ng leave para sa conference. I-balance nyo naman. The principle of Proverbs 15, a false balance is abomination before God. Lesson 1. Amen ba? Tandaan niyo po hindi automatic ang balance. Yang sasakyan mo, hindi automatic ang balance niyan. Pinapa-check up mo talaga yan. Pinapaayos mo yan. So ngayon po, pag uwi natin, marami tayong dapat ayusin. Amen? Bumalik po kayo mamayang hapon mag-fellowship. Alam mo kung bakit fellowship mamayang hapon? Para balance. Kasi kung service ngayon, ganitong service pa mamayang hapon, paghawid kayo nga na kami rug-rug kakabsat. Ngam no may kayton malam, agkakatawa tayo. Yes? Aggaayam tayo. Amen? At dapat premium, sister. Numangabak ka. Nakangag ka pa'y tinapinda sa preaching. Balance. Brethren, this is applicable in all areas of your life. But it all comes from the Bible. At ang focus dito is to become productive Christians. And all of God's people say,